Yan, yan. Magandang-magandang gabi sa inyo lahat, mga ka-MUG. Siyempre sa ating mga ka-BTP at sa ating lahat na mga taga-Maribelis. Magandang-magandang gabi po sa inyo lahat. At siyempre sa buong bataan na rin, ano. And, ayan. May nag-text na patungkol nga po dito sa Dynastia nitong uh, mga Garcia. Ano po? And, ang nag-text po ay taga-Dinilupihan. Pero hindi naman siya directly nag-text sa akin. Meron lang nagpasa rin sa akin nitong message. And pwede naman daw kasi banggitin yung pangalan niya. So ayun, pero bago natin simulan, intro muna tayo habang naghintay tayo ng mga ating viewers. Sumabog na ang galit ng mga residente mula sa Sitio Aguawan, Marivelas, Bataan. Matapos masira ang kanilang mga water pipeline. Pose ng kuryente. Uh -oh. Mamibela sa bayan ko Dito ako ay Saksi ako sa ganda At yaman nito sa kalikasan Mga bundok at mga dagat Dito sumisigaw Kalikasan na nagmula Sa Diyos mapapigay at agaw mga tao dito po, sibagat ka pa natin ng bawat kwento pamanatiling bang tayo sa ating bayan Laro ng mga pata at ating mga matatanda Pusong puno ng pagmamahal Walang sawang nagpapasalamat Mariveles ang bayan po Dito ako isinilang Pero may isang bagay na nagpapatawa sa ngayon Mga politiko gahaman di alam ang tamang daan Bayang mahal sinira nila di man lang inisip Kinayaan nala, parang isang istorya lang sa panaginip Magkaisa tayo, itaguyod ang bayan Magkasama pagmamahal sa Marivela Si paglaban natin sa nor Mga problema malulutas kung tayo magkaisa Nagturo man ng puso, patuloy tayong lalaban Marivela sa bayan, Pagsingilam, sinilup m mahal na napigay na ligaay at kamay. Baril ang bayan ko, kisot tayo ipagkakasama. Hindi hindi ko mahi butas kahit sa anak ko na nagpapatawa sa akin ngayon Mga politiko gahaman di alam ang tamang daan Bayang mahal sinira nila di man lang inisip Kinayaan na lang parang isang istorya lang sa panaginip Marivelas ang bayan ko oh, dito po isingilang Yan, yan, Magandang magandang gabi sa inyo lahat, ano? Muli, isang magandang gabi sa inyo lahat. Sa may pakaramdam ko, sumasakit yung ulo ko, eh. Yan, uh, ah, shoutout sa'yo, Danilo Irog. Sa isa nating uh, commentor. Yan. So, pag-usapan nga natin to guys. Uh, itong, itong message na to, itong text na to, eh, ipinasa lang din sa akin. Pero, tinanong ko naman yung nagpasa. Sabi niya, pwede ko naman daw sabihin yung pangalan nung nag, nag, nag nag text sa kanila. All right? Kasi ilan lang daw sila na pinasahan itong message na to. Pero I think parang naka to eh. So ito ah, lilinawin ko lang mga kababayan na ang nagpadala nitong message is ah, si Rex Mongkupa ng Dinalupihan. Ayan. Taga Dinalupihan po itong ah, isang matapang nating kababayan na to. Ah, kudos sa'yo uh, bro. Uh, Rex Mongkupa. Shoutout sa iyo dyan. At syempre, uh, bago tayo mag shoutout ko muna si Gov um, Bet, Bet uh, Santos na uh, uh, siya po yung uh, lalaban na governor against uh, Joet Garcia. Ano po? And syempre, kay Kong Manalo na nga uh, nang uh, third district naman nalalaban kay uh, Gila Garcia. Kaya, sana yan iboto natin. Kasi in good faith sila, namit sila nung, nung isang araw, no. Sa nga si ano si dating mayor obuboy Piligroryo. Yan. Shout out sa iyo boss. <laughs> All right, so shoutout din kay uh, Anthony Galorpo kay Ako, uh, uh, councilor uh, Anthony the uh, big boy Galorpo. And siyempre kay uh, uh, kagawad Gabiola ng Asisiman na tumatakbo rin tatakbo ring uh, ng bayan. At siyempre kay uh, worthy uh, worthy worthy Acosta Bayan. Shoutout sa inyo lahat, no? Sana kayo yung mga manalo. Hindi ko masyadong kilala yung iba, eh. Sorry, ha? So, next time. Shoutout ko kayo pag nanood kayo. Alright, so basahin po natin to. Hindi lang ito yung ano, no? Hindi lang ito yung babasahin natin. Meron pa kasi nag-message kanina. So, maawa ako doon sa ano. Taka si So, ito na nga. Sabi dito, sagad talaga mula sa dulo ng bawat balahibo hanggang bone marrow at kaluluwa, pati anino ang dynasty ng mga Garcia. Oh, alam nyo guys, no? Hindi ko masisisi itong si ano no, itong si uh, si Brother Rex Mongkupa, kung ganito man ang mga nababanggit na salita ano. Imagine ah, bata pa ako. Parang high school. Garcia na eh. Hanggang ngayon, Garcia pa din. Bakit nagsasawa? Merong magagaling tayo mga kababayan na lumalaban ngayon. May lalabang eleksyon ngayon na uh, nalalaban kagaya ni ano ni Go Bet, Santos na dating na, uh, na dating mayor ng uh, ng Pilar, no? Naging congresswoman din ng uh, second, uh first district ba, second district. Di ba? Pero mga uh, marurunong hindi lang Garcia, Di ba, niyo naman ang nangyayari sa bataan. Halos, halos uh, pag-aari na ng San Miguel at mga bilyar itong uh, probinsya natin. Na-privatize na lahat. <clears throat> Dito lang sa Maribelis, wala nang beach na libre. Samantalang noon, free ka magpunta sa lahat. Pwede kang manuso, pwede kang manalaba. Ngayon, wala na private na lahat. Di ba? Kaya kapag gusto mo mangisda, wala ka na malusutan eh. Sa Porto pwede. Mamang kaka. Pero lalayo ka pa. Dati hindi, dyan dyan tabi, tabi lang, meron na eh. <clears throat> so ito nga, at kasakiman sa pwesto at kapangyarihan, eh, may pagkatotoo naman to. So pagkakasabi ni Boss Rex, no? Na may pagkasakim sa kapangyarian itong mga Garcia. Eh, bakit hindi? <laughs> bakit hindi niya masasabi to? Tingnan nyo ha. Ah, uh, hindi magtatagal, magkakaroon at magkakaroon ng, ano yan, pustahan tayo. Magkakaroon ng, ah, uh, awag nito, disqualification. Itong si Mambet Santos at itong si Kong Manalo. Pustahan tayo, magkakaroon yan. Kasi ayaw nila ng kalaban. O, ba diba sa Kim? 2016 ay nag-file ang tatay ni Tet. Ang, ang tatay na si Tet. Pero ito, natatandaan ko to 2016. Ta, so, 2016 ay nag, ay nag-file ang tatay na si Tet for governor kahit nakaratay na, which is bawal na dapat yan. Bawal na bawal na dapat yan. At hindi na dapat yan pinapayagan ng Comelec. Ang tanong, bakit pinayagan ng Comelec na makatakbo pa itong si Tet Garcia nung siya ay nakaratay na? Diba? Real talk ito eh. Real talk. Real talk. Oh, sabi ni ano, ah, Corazon Sordan. O oh, yan, Corazon Sordan daw, sabi ni uh, Brother Danilo. Okay, bro. Oh, kasama natin yan si Corazon, di ba? Ito yung si Corazon, siya yung uh, uh, malakas magpasok dito sa ating uh, mga, sa factory, sa, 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 ano, sa Michumi ba? Sa Michumi. O oh, yan. Yan mga tangkilikin natin, yung mga tumutulong talaga. Well, hindi lang pagtulong, ano, dapat may alam sa paggawa ng ordinansa o batas sa ating bayan. Yung mga katulong sa ating lata, hindi sa pansariling kapakanan lang kagaya ng mga nangyayari ngayon dito sa bayan natin. Alright? O, tuloy natin. Nakapag-file pa, nakaratay na, bedridden. Siyempre, ibinoto pa rin ng mga bayaran. Masakit man, no? Pero katotohanan kasi, o, lilinawin ko lang, mga kababayan, ha? Lilinawin ko lang, issue tayo, hindi tao. Doon tayo sa issue, ha? Hindi doon sa tao. Baka sabihin nyo kasi, ay eh, patayin yung tao, binabanatan mo pa. No. Issue. Dito tayo sa issue at hindi galing sa akin itong letter na to. Gusto ko lang ipakalat sa inyong lahat, ipaalam sa inyong lahat, na ganito ang ginagawa ng mga Garcia. O, oh, diba? O, oh, tuloy natin. Siyempre, binoto pa rin ng mga bayaran. O, oh, totoo naman kasi may bayaran yata. Eh, hindi ko sinasabi na mga Garcia namimili ng boto, ha? Pero sure na may vote buying sa bataan. Sure yan, may vote buying sa bataan. Pero hindi ko sinasabing Garcia yan. Ah. Tumanggap ng pera kapalit ng straight vote. Grabe, no? Magkano kaya yun? Dalawang libo ba? Tama ba dalawang libo? Tapos straight vote na agad? Oh, 'Di ba ang, ang ang ano ang dali nating mauto? Ang dali nating uh, magaloko sa sa kaunting halaga. 'Di ba? Naluluko tayo. <laughs> Grabe. Uh shoutout kay Archie Rosales ng Sisiman. Ayun. Uh watching siya ngayon. <clears throat> uh nanalo ito sa boto pero hindi pinanumpa. O, oh, malinaw 'yan, guys ha. Lilinawin natin ha. Nagfile si Ted Garcia noong siya ay nakaratay na. Okay? Pero nung nanalo siya, hindi siya na iproklama. Why? Tulin natin. Hindi siya na iproklama. Kaya itong si Chris Garcia ay pang uh, ito, kaya dito sinasabi na si Chris Garcia ay pang-apat na term na pero pinag-file pa rin nitong sila Abit Garcia. Bakit? O di ba tama 'yung sinabi sa unang ano, sa unang paragraph na may kasakiman itong uh, mga Garcia sa kapangyarihan? Oh. Pinadeklara at ipinadiklara dahil nasa ICU hanggang matuluyan ng mamatay. 'Yon. Hindi nga na dahil nga namatay na siya. Ah, di ba? Hindi na iproklama. So ngayon, sino ngayon ang iprinoklama? Sino? Di ba? alam naman nating lahat si Chris, si Christian, si Chris Garcia na pinsan o pamangkin nitong si Ted Garcia. Di ba? Bakit hindi ibinigay doon sa pinakamataas na boto na ano, yung first ano? Di ba? Yung first first uh, bukal. Di ba dapat doon yan? Di diba, diba, ba diba siya ang successor dapat? Yung first bukal? Yung pinakamataas na boto sa bukal? Bakit kay Chris Garcia na hindi naman yata tumakbo yan? Ah, kung naideklara kasabay ng ibang nanalo, ang uupo sana ay yung board member na may pinakamataas na boto. Okay? Dapat talaga itong uupo, itong pinakamataas na boto na, board member. Yung number one na board member dapat ang upo. Hindi si Chris Garcia. Pero dahil nga sabi dito, sakim ang mga Garcia, eh ang pinaupo, itong si Chris Garcia. na governor natin ngayon. Ah, vice governor. Di ba? O, ganyan. Kaya hindi ko masisisi itong si Mr. Rex kung ganito yung mga nasabi niya nasakim itong mga Garcia sa kapangyarihan. Eh, totoo naman. Sorry, sorry. Oh, tuloy natin ha. Pero dahil sadyang hindi ipinadeklara, sadyang, sadyang, sinadya Sinadya na hindi ipinadeklara. Oh, bigla na lang may lumabas na substitution at ang nagsub, nag-substitute, kuno, o sa hindi totoo. Na nag-substitute, ginawan lang talaga ng paraan. Diba? Diba? Ginawan lang talaga ng paraan. Uh, bigla na lang may lumabas na substitution at ang nag-substitute kuno ay si Chris Garcia. At siya ang diniklarang nanalong governor. So ibig sabihin, kahit na sabihin na nating pilit lang ito, ginawan lang ng paraan ito. First term na ito ni Chris Garcia. First term niya na ito nung siya ay ipinanoklama na vice governor ng Bataan. So, ibig sabihin, nag-file siya ngayon pang apat na term niya. Bakit pinayagan na naman ito ng COMELEC? COMELEC! Baka naman! Diba? Oh. Mr. Aquino. Ay, Aquino. Mr. Garcia. Ay, Garcia rin pala kasi yung ano? Yung uh, sekretary ng COMELEC. Diba? Ah, Garcia din yun eh. Marami ng controversy itong si Garcia eh. Sa Comelec. Diba? Ang dami ng ano nito eh. Ang dami ng problema nito sa Comelec eh, si Garcia. Garcia talaga oh. Ba't ganyan yung mga Garcia? Bakit parang ano, par parang lagi may problema pag Garcia? Diba? Oh, wala mang, wala mang, wala mang nakakakilala kay Chris Garcia sa karamihan sa mga taga-bataan, ay hindi, oo hindi ko nga kilala eh. Di ba? Lahat naman ng politician, nakikilala natin eh. Kahit nga yung mga hindi masyadong sikat, nakikilala natin. Pero itong si Chris Garcia, talagang, at all, hindi natin kilala eh. Bigla na lang, naging vice-governor. O, di ba? Para lang hindi mapunta sa ibang uh, tao, ang posisyon, ginawa ng paraan na si Chris Garcia ang maupo. Di ba? Para para lahat sila nandoon sa kapitolyo magkakamag mag anak na. O di kanila na 'yung kapitolyo? Wala na nagmay- hindi na tayong may-ari ng kapitolyo, mga Garcia na lang. Tama? O kaya mag-isip-isip tayo, mga kababayan. Ganito katindi 'to mga Garcia. Di ba? Oh. sa mga tagabataan ay hindi man lang ito namumukhaan. O kung nga, ko nga lang, sinerts ko lang yung picture niya eh. Diyan, ko lang nakita yung mukha niya ni, Chris Garcia sa, sa Google. Ngayon ko lang nakita yung mukha niya. O, hindi man lang ito namumukhaan kung makasalubong man sa paglalakad. Nanalo pa rin ito sa dalawang re-eleksyon at magtatapos sana next year Graduate na sa tatlong termino. Graduate na talaga dapat siya sa tatlong termino. Itong si Chris Garcia. Kasi nakadalawang panalo siya eh. Na hindi naman nangampanya. Imagine hindi nangampanya na nananalo. Anak ng tipaklong. Diba? Eh, no wonder. Eh, buti pa nga si Abit kahit pa paano nagtatalumpati eh. Sa mga bayan-bayan eh. O, oh, kaya lang, hindi, mga hindi katotohanan yung sinasabi eh. Lalo na yung demolition, wala daw demolition, oh, di ba? Di ba kasi nung alingan, na walang demolition, nagsasalita, pero kasi nung alingan naman yung sinasabi sa taong bayan, kasi wala naman silang pakialam kung ano yung, kung ano yung ano, sabihin nila at uh, ipangako nila at hindi nila to pa rin. Wala naman silang pakialam doon. Importante na bibili ang boto ng mga tagabataan. Diba? Pera-pera ang katapat. O ano nangyari yun? Iyakan. Kasi nga, nadidimonis yung bahay. O ano nangyari sa Orion? At ito pa ha, napipinto na maanim na building dito sa mal Maligaya, anim na building po, ang kinokondem na naman. So marami na namang kababayan natin, o hindi natin alam kung kababayan nga natin, o mga dayuhan nyo mga yan, pero dyan na matagal. Pero marami na nakatira dyan na matagal na eh. Diyan sa mga dorm na yan eh, sa Pizarro. Di ba? Alim na building na naman daw ang kinokondem. At hindi sila tinutulungan ng kapitan nila dyan sa Maligaya. Parang pinagkakanulo na naman sila. I mean, pinagkakanulo sila ng kanilang kapitan. Nga, ina lang man na eh, sinabi lang sa akin, hindi natin alam kung totoo. Okay? Pero yun ang sabi sa akin, pinagkakanulo daw sila ng kanilang kapitan dyan sa Maligaya. Atuliin natin 'yung basa. Anong mahika ng pandaraya at katakawan na naman kaya ang ginawa ng mga Garcia at Juan Bataan? Ah, para makapag-file muli si Chris Garcia kahapon bilang kandidatong vice governor, ikaapat na termino na niya dahil wala namang lumaban at takot sa mga mandaraya ang mga pwede sanang lumaban, ang problema may lumaban. <laughs> 'Di ba? may nag-file ng vice governor at yun ang iboto natin. Mga kababayan, yung nag-file. Pero anyway, <clears throat> tuloy natin yung basa. Kaya itong Comelec na talagang naman magic din itong Comelec eh, no? Imagine, alam naman nilang fourth term na yan eh, but pinayagan pa rin nila. Iba ba'y pinayagan pa rin nila? Ba, hindi ba kayo, hindi ba kayo nakokonsensya? Wala ba talaga kayong puso? Diba? Ba't ayaw bitawan? Bakit ayon yung iba naman ang maupo dyan? Anong meron? Magkakabistuhan ba pag may naupong iba? Ha? Ah, mga Garcia? Diba? ba oh, kung ang argumento nila ngayon ay hindi counted ang unang termino, ito, ito yung ano, ito yung uh, pinuroklama uh, nung namatay si Ted Garcia, pero lama si Chris. O so, ibig sabihin talaga, first term niya yun eh. Kasi siya yung naproclaim eh. Ibig sabihin, pag siya yung naproclaim, lahat ng boto ng mga bumoto kay Ted Garcia, mapupunta kay Chris Garcia. So, malino na malino yan. Na first term niya talaga nung siya yung naproklama nung namatay si Ted Garcia. O kaya ito, kung argumento nila ngayon ay hindi counted ng unang termino ni Chris Garcia dahil pinalitan lamang ito ni Ted, ni, si Ted Garcia kaya kung tutuusin ay katlong termino pa lang na susunod ng babaeng, susunod ng babaeng bigla na lang sumulpot. Noong 2016. So, malinaw na dapat bukal ang pumalit noon kay Ted Garci, kay, kay Ted, either of the two. Dapat bukal ang pumalit noon kay Ted. Tama. Dapat bukal ang pumalit. Hindi yung bigla na lang susulpot na Chris Garcia. Di ba halatang halata mo, halatang halata nating lahat dito kung ito kasi hindi nang talaga nag-isip ng mga kababayan natin eh, no? Wala kasing pakialam sa isip ng mga kababayan natin eh. Pinagluluko na tayo, hindi nyo pa alam. So pakishare sir naman po ng video na to. Please lang. Sa mga nanonood dyan ngayon, pakishare naman please. Pakishare po, pakishare. Okay? So, Dapat bukal ang pumalit noon kay Tet. O dapat ay graduate na ngayon at di na pwedeng humabol ngayon darating na eleksyon si Chris Garcia. O dapat hindi siya humabol nga naman kasi pang pang, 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 pang apat niya ni. Eh. eh baka naman gusto pang lumima sa susunod. Ah. O sana ay magsam, mag, mag, sana may magsampa ng disqualification case. Laban sa mandarayang matakaw sa pwesto. Yun nga lang, kung madidisqualify, dahil tapos na ang filing of COCs, kapartido ang pwedeng pumalit kay Chris bilang kandidato. Ganun ba yun? Ganun ba yun, attorney, ano, attorney at operaryo? Attorney Mike, ganun ba yun? May papalit, pwedeng palitan? Ito ang katotohanan ngayon, uh, na, ito ang katotohanan ngayon sa isinumpang lalawigan ng bataan na pinamumunuan ng mga salot. Para, sinasabi niya rito na ang bataan ay sinumpa. So hanggat hindi nawawala ang mga Garcia, parang ito sinasabi ni Boss Rex eh. Hanggat hindi nawawala ang Garcia sa bataan, sa panunungkulan tong mga Garcia sa bataan, eh, hindi mawawala ang sumpa. <laughs> ang hard mo, Sir Rex mong Mongkupa. Pero saludo ko sa'yo, sir. Saludo ko sa'yo. Tama naman lahat ng sinasabi mo. Naniniwala ako sa'yo. Kung madi-disqualify, ah, ayun, ah, yung kapwa-kandidato daw ang papalit, yung kapwa-kandidato. Ito ang katotohanan ngayon na sa isinumpang nalawig. <laughs> sa bagay, kung di rin sa mga boboto at bayaran, di nila to magagawa. Deserve ito ng bataan, kadiri. Oh my gosh. Ang sakit nun, ah. Sabi niya rito sa huli, sa bagay, kung di rin sa mga bobo at bayaran, ay di nila ito magagawa. ba? Diba? Mga bobo at bayaran. Ang sakit nun. Pero ako kasi hindi ako nagpapabayad kahit kailan. Walang, walang nagtatangka na bayaran yung boto ko. ba? <laughs> diba? Kasi pag tinang, ngayon, pag nagtangka sila, pwede naman. Pero isang milyon. Diba? Isang milyon yung boto ko. O, para lahat ng, uh, para maraming gumaya. Kasi pag gumaya lahat sa akin, na isang milyon ng boto, eh, wala nang bibili ng boto. ba? Diba? Malaya na tayo. Kasi pag binebenta po natin yung boto natin, wala tayong kalayaan. Samantalang, itong, itong, uh, itong, uh, boto, uh, itong boto natin ay napakasagrado. Kasi kaisa-isang karapatan natin ito, laban sa mga tiwaling politiko. Kaisa-isang karapatan natin para labanan itong mga tiwaling politiko itong boto natin tapos binebenta lang natin, pag ganun-ganun lang. 'Di ba? Ah, uh, hindi na hindi na aangat 'yung pagkatao natin eh. Bumababay ang pagkatao natin pag binebenta natin 'yung boto natin. Una, prinsipyo mo nasaan? <clears throat> 'Yung kaisa isa mong karapatan binenta mo. 'Di ba? Ganito mo ba palalakihin 'yung mga anak mo? 'Yung mga apo mo? Ganito mo palalakihin? sa pagbebenta ng boto na magkano lang yan ang di ba dito sa Maribelos noon 2,000 lang tama kasi yung nakita ko sa mga post eh 2,000 eh oh hanggang sana kasi nakaabot yung 2,000 nyo umasenso ba yung buhay mo di ba tingnan nyo tingnan nyo yung buhay natin hanggang ngayon ta hanggang ngayon hanggang ngayon mahihirap tayo bakit kasi pag namili ng boto yung mga yan yun, nanakawan tayo niyan sure yan pag nanakawan tayo niyan hindi lang kalahati. Di ba tinapig ko itong nakaraan nandito and, sa page natin? Hindi lang kalahati na nakawin sa atin yan. Patutubuin nila yung puhunan nila kasi namuhunan sila eh. Di ba? Namuhunan sila eh. So, yung puhunan na yun, kailangan tumubo yun. Diba? So, triple, doble ang nanakawin nila sa atin. So yung dalawang libo mo, gagawin niya lang 6,000 yan. Diba? Kasi binegosyo na nila to eh. Kaya nga namimili sila ng boto eh. Diba? Para tumubo sila. Pag nanalo sila. Diba? Masyado tayong tinatanga nito mga ganitong klase ng politiko. Meron pang matino, mga kababayan. Huwag kayo, huwag kayo sasabihin na lahat naman yan magnanakaw. Oh, no. Meron pang matino. At hindi nyo lang nakikita. Kasi mas nakikita ninyo yung pera. Diba? O kagaya nito. Kagaya nito may nag-message sa akin kanina. Naawa ako sa kanya. Pakpang ko lang yung pangalan ha. Ayan. May nag-message sa akin kanina. <clears throat> Pero bago ito, basahin muna natin itong ano message ni boss ni uh, Bro RT. Ayan. Ang pagpayag ng Comelec sa isang bisig gobernador na nag-file para sa ikaapat na termino ay isang malubhang paglabag sa konstitusyon ng Pilipinas. Maraming posibleng mangyari sa ganitong sitwasyon. Una, legal na paghamon. Maaaring maghain ng petisyon ang mga mamamayan o mga grupo upang i-challenge ang decision ng Comelec sa Korte Suprema ang Korte Suprema ang may kapangyarihan na magpasya kung legal o hindi ang pagpayag ng COMELEC sa ikaapat na termino ng busy gobernador. Tama. Tama. Tama itong sinabi ni ano na ni Archie Rosales no. Uh, thanks bro ha, thanks. Si RT po isa, isa po siyang engineer no na tumakbong kagawad sa sa sisiman pero hindi pinalad kasi nga nakikita ng tao pera hindi yung hindi yung galing, hindi yung dunong, hindi yung concern ng mga kandidato. Pera kasi yung nakikita. Alright, so basahin na. Babasahin ko lang to guys, no? Taga si din ito, uh, engineer. Taga si Seaman din itong nag-message. Sabi dito, siyempre hindi ko na babanggitin yung pangalan nito. Siyempre natatakot eh. Ordinaryong mamamayan lang kasi. So, alam nyo naman, pagka, pagka na, naalaman ko sino ito, alam nyo na gagawin. Diba, alam nyo na yung mangyayari. Diba, tayo, tayo lang naman yung matatapang dito. Siyempre, uh, kailangan eh. Kailangan na may maglakas loob, na magsalita. Kasi kung hindi, ay eh, lalo na tayong lulukohin. Kung walang magsasalita, lalo na tayong maluloko. Diba? At least nangingilag sila. Kasi may nagsasalita eh. Kaya nga kung lahat tayo magsasalita, hindi ubra sa atin yan. Eh. Ilan lang ang Iilan lang ang ano eh, official sa sa Bataan eh. Iilan lang yung mga nakaupo na yan eh. Ilang, ilang libo tayo. Diba? Sa Maribeles pa lang, 85,000 na tayo. Butante pa lang. Tama ba? 85,000. Ah, 71,000. Ang butante pa lang ah. Kaya hindi sila uubra sa atin. Marami tayo eh. Kung lahat tayo magsasalita. Diba? O, basahin ko lang to ah. Ito, tungkol sa tupad. Eh, yung tupad naman, alam naman natin, eh, yung tupad, eh, pinupolitika talaga yan. Lahat yan, pinupulitika. Sana mawala na itong tupad, eh. Sa barangay, si Siman po, grabe mga tao ni Mayor AJ. O, AJ, Concepcion, para sa ito. Kapag nalaman nila na hindi ka alagad ni AJ, alagad ka, lamang. naman, ng mga Concepcion, para kang ginagawang kawawa. Ang katwiran nila, malayo ka sa kusina dahil timbra, timbrado ka at hindi ka pwede sa tupad. Anong puta, ano? Para naman pag pinasok sa tupad, yayaman ka na. Tapos mga tauhan lang nila yung nakikinabang, yung mga malalapit sa kanila. Lalo na yung kapitan, yung, yung kapitan, yung manugang, saka yung manugang, saka yung anak, nagpe-pay out. Tangina, na. Diba? Ginagawang kawawang katwiran, malayo ka sa kusina. Kasi nga, kinukuha lang daw yung mga leader ni AJ. Yun po, yan po sabi ng coordinator sa si Lahat po nang alam nila na konsepsyon at leader lang may karapatan sa tupad, putang ina. Lahat po tayo may karapatan dito. Yung mga nawalan ng trabaho at may karapatan, hindi lang mga tauhan ninyo. Hindi lang mga tauhan ninyo, AJ Concepcion, ang marunong magwalis at marunong kumain. Marami tayong mga kababayan na nagugutom. Sana yun ang tulungan mo. Di ba? Oh. At leader lang may karapatan at tupad, kabal kabalikat, at yun ang sinasabi nila, ala, ala, nila, ala akap, paano po ang walang-wala at di wala dahil timbredo ka daw, et sa puwera ka, dapat po sana pantay pa din ang tingin sa'yo. O oh, yan! Kung totoo ito, AJ eh, Conception, eh grabe ka naman. Di ba? Grabe naman kayo. Wala kayong awa. Kung totoo ito, ha? Ah! <sighs> Nakakalungkot lang po. May kilala po ako sa sisiman. Hirap sa buhay. Pag-aalaga lang ng bata, trabaho, may nag-aaral na anak. Mo, gusto, gusto mag-aaral ng mga anak, hindi matapunan ng ayuda, hindi pwede sa katupad at akap at kabalikat kasi katwiran ng ng aso ni AJ Tembredo. Ang ina. Grabe, di ba? So ayan, ito naman, common na tong problema na to, common na to. Kaya nga ako hindi ako pabor sa tupad, hindi ako pabor sa porpis, hindi ako pabor dyan sa akap na yan, sa AX na yan, kasi ginagamit na ng politiko. Kahit alam na, na, alam na ng mga congressman, ng mga senador, na nagagamit lang yan, wala silang ginagawa. Bakit? Eh sila rin nakikinabang eh. 'di ba? Siya rin nakikinabang eh. Kaya din malakas naman ang loob nitong mga local government officials na gamitin din itong mga proyekto na ito ng Dole. Ano to? Executive to alam ko eh. Kasi ang Dole under executive to eh. 'Di ba? DSWD under executive yan eh. Diba? Pero nagagamit ng mga politiko sa sarili nilang pakinabang. Diba? Ito yung nakakalungkot. No? Kaya pag hindi po tayo nag-isip, mga kababayan, pag patuloy po tayo magbebenta ng ating mga boto, ano pa mangyayari sa mga susunod? Ito sa bayan natin at sa ating lalawigan. Di ba? Eh, iboto naman po natin yung tama, yung, yung totoong may concern. Palitan naman natin yung mga Garcia. Meron po nagbo-volunteer. Meron po mga meron po mga kababayan natin na naglalakas loob labanan Ito mga Garcia. Sana naman tayo rin po lumaban din tayo. Tayo mga mamamayan. ba, diba, hindi lang po Garcia ang marunong manungkulan. Tandaan nyo yan. Meron po mas karapat dapat sa kanila. 'Di ba? Nakakalungkot, no, nakakalungkot lang talaga na na ang hirap baguhin ang mindset nating mga kababayan eh. Lalong-lalo lalo na 'yung mga walang pakialam sa issues. 'Di ba? So ilang naman noon mga kababayan, no? At sana po paki-share share nitong video, nitong ating live para naman 'yung ating ibang mga kababayan ay eh, makapanood, mapanood din ito at malaman ko niyo yung katotohanan na nangyayari dito sa ating lalawigan at sa particular sa ating bayan. Ano po? Paki-share share po. At siyempre muli, isang magandang-magandang game sa inyo at 'wag nating kalilimutan na minsan lang tayong mabubuhay. Please, gamitin po natin sa tama at mabuti. Maraming-maraming salamat po at bye-bye.